Silit. Ihugar ang motor ni Kuya Richard. Silit. Pukaw ka. Saging mo diya, saging! Tag-5 na ang guling! Saging mo diya! Kinsa ron? Ay, bibi! Mapalit tag-saging, 5 bulig! Unsa na saging naman Kuya? Banana flavor na. Oo! Tagpila man na Kuya. Tag-5 ra! Nganong barato man na Kuya. Hadlok lagi kog mahal. Ha? Utara na. Nganong barato man inyong saging Kuya. Ang gibrato kay hadlok kog magmahal. Ayo hadlok mahal oy. Palit gini ko ni sag mahal pero mas mahal ako siya. Ako alam ni palitan Kuya. Pero utangon sa nako. Oh! Oh! Sige. Sige, huwat ni mo. Oh, yan mo ka na. Palit siya ako. Kalila, palitan ako pero utangon sa. Oh, sige. Bye. Bye! Saging banana. Ako ani, ibaligyang kay Richard kay abot ng silang gahapon. Doon kontak kay Richard. Sus, makita na pag-kupas ang balay eh. Kaya kung anak, takbuhan ang natugag niya pumata. Tawag! Stilan ba kami galing? Nakaikyas mo dyan akong lampas in town. Stilan ba taon sa mga kong buhaton na niya eh. Stilan akong anak. Wala ko kibaw siya akong buhaton na niya pero mata ng bata ah. Basti ka mata ka ba? Basta mo mata na siya nito kung huri-huri magamay be. Ooh! Kinsa may nagkawat ang kalag sa akong anak, ibalik na! Akong anak natuog pa, pero kanina mata na! Buo naman to, hoy! Dum-dum-dum-dum-dum, burking-king, burkang-kang, ikaw na mahal kong anak na nagkang-kang! Ooh! Pastilan mo gapon ka ego. Kung sa tubig kimat sa tuwag yapon. Anak ko kabala ng gudong ikabaladong. Kabala ka nung buwangan tong sa kabo dong dahi sa palde. Syarog di kapon kakamataan dong. Wow! Gusto ni kinalasang chance dong. Stipot sa kanila nung akong hurim-hurim man. Dong nandam na ganong parang mabuhay ka dong. Dara dong. Uy! Salamat! Mata na ka dong! Pagkilay yung mata ka! Dugay ang mga mata! Dawang ito! Ano yung tao na nikawas yun? Kaloon ba na dong? Giring-giring! Uy! Dugay ang mga mata! Wala! Sabi pa langit, di ba? Langit ko! Iwan na tayo sa'yo! Kaya luman yun din! Dahil mga mata! Sakbuhan na ka na itong ya! Sige sa kabuuan ba? Unto naman kayo lagi pa. Unto na kayo mata ka! Mata na pa mo na diyan! Napatay na ko kanyang loon diyan! Naligan dila pa. Binog namatay na ka mata ka! Binog ikawat mong kalang! Ikaw ang kalang. Bigyan ng gibarang ka pero... Di ba sama ko rin mo ba? Nag-uwan ba? Uwan pa? Uy, nagdamgo mo. Siguro ka. Nagdamgo mo ka. Steven, kumata ka? Asa mo tanong ba? Steven, kung anak ko. Wala ko kibaw siya kung buhaton na niya pero mata ng bata ah. Steven, kumata ka ba? Basta mo mata na siya nito kung huri-huri magamay be. Ooh! Katawa! Ama! Matay na ulit. Ooh! Ooh! Napay ito, hoy! Kani sa unang pasyon. Kita na pasok ko. Gano'n nagpasok na ko eh. Ooh!
Kita na. Kita mo Oh, kinsa ba nagkawat nga akong kalag sa mga anak? Ibalik na! Akong anak ko pagkabata pero kanina Ikat lang. Gini. Balik ka rin. Kung ano natog ako no. Sa ito. Kung anak ko sa buwan ang natog. Pero kanina naguna-unag. Ay, awat. Kinsa may nagkawat ang kalag sa akong anak. Ibalik na! Akong anak natog pa pero kanina mata na. Ni o naman to, hoy! Dum burking burkangkang ikaw na mahal kong anak na nagkangkang! Hoo!